Ayan si Gwen. Si Gwen. Grabe pa rin yung daanan talaga dito. Putik. Ano yung reaction mo? Anong kasi si tatay? Nakabuwas yung diretso yung... Malayo-layo pala yung hakutan ng ano, materyales. Mga ano pala yung gripo? Tanggalin mo na ipit. Pispan. Ano po, magandang tanghali. Ate yan? Tanghali na umuulan. Lakas ng ulan, oh. Sino pa? Sunday, happy Sunday. At may bago kaming kasamahan. Yo! Yo! Support po naman niyang channel. Salamat, nakarating na naman tayo dito sa lugar nila. Samsor. Samsor. Ang saya pa naman ng live. Ito at napakalakas ng ulan ngayon. Live kasi uulan. Nakaulan. Ulan, so tumigil lang muna kami sa trabaho namin. Tayo na muna, quick time. Selong, selong. Kaya shout out sa team Team Pahaway. Hawaii, sa Sky Economic. Ay. Karot, wala karot ah. At yan po, hagutin ko muna tong ano, kanin tsaka ulam. Diyan na lang daw sa loob nila kumain. Kasi umuulan nga po dito. Ayan. Amoy! Amo! Amo nga? Amo. Ayan. Ulam. Lakas ng ulan! Tol, paabot nga tol. Iwan mo na yan dyan. Ito sinarsaw lang. Gal na ba mo? Amo, Bim, amo Bim. Amo ay. Sarap. Amo ay. Amo. Lakas ng ulan. Lakas ng ulan, oh. Kali bagong na playo. Puro. Kilo. Papa ni Gwyn, dada ni Gwyn. Ang normal lang din na bahan. Sana kang kuya. Kaon kita, kaon. Kain na, kain na. Kain na. Kabila. Kainan na. Ganda. Simpleng bahay lang. Lupit. Bahay. Ganda ng gambayan sa labas. Dito po. Flooring pa. Sana dyan ang haba eh. Oo. Alright, kain! Paling Jason. Unang kain namin din sa loob nila. Dati doon kami kumakain sa labas. Mga kabimbim! Kasi, uyo. Mga kabimbim! Ay na. Ay, shout out sa mga kabimbim dyan. Mga kabimbim! YouTube vlogger. YouTube vlogger.
Bimbing. Yun, salamat sa mga viewers na Kuwagatsu. Tata yun, top 2. Top 2 siya. Pero ilang araw siya nag-top 1. Salamat sa punta nyo. Malayo pang laban. Kalahati pa lang ng buwan. Anong load yan? Mamaya na. Masakain. Hindi ko na lang bigyan. Wala akong dalawa. Oh. So yan. Pinaram niyo muna ni Kuya ng lugar ko para magamit natin. Yikes. Ayan. Kain tayo. Mga kalok-alike. Ano kalok-alike? Kuwagatsu. Ha? Lalad kayo. Oh. Picture tayo. Yeah. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Makain na. Tantang min. Dito. Ay, yung gana naman yan. Kain na. Ayan po, tapos na yung break time at nakapag-edit na tayo. Export na. And back to work. Tulong muna tayo dito sa kanila. Kabila. Ayan. Tulong muna. Ayan si Gwen. Si Gwen. Dito ka sa mga tatay. Kumain na kayo kay Gatcho. Hala! Paano yung reaction mo? Akala ko kasi sila tatay. Ay, nakakagulat na naman kuya. Parang ka kasi malupit ang tuwan. Dami na yung reaction. Kuya Ari! Long time ko si kuya. Kaya nga. Ikaw din, ngayon lang kita nakita ulit. Kasi ngayon lang ako pumunta. Kakagising ko lang kasi. Kakagising mo lang. Ulo! Buno na ba? At ayan sa wakas! At nakapag-edit na tayo. Good news! Naka-edit na. May pang-upload na tayo. Ano yan, biglang nabubulol? Biglang dumating si Gwen. Nakita ko Oo yung nga. pagkabulol. Alas 12. At ayun, balik na tayo dun sa, tulong muna tayo dun sa team. Paggawa dun sa bahay kay Tilo. At tingnan nyo lang sa vlog nila. Kasi sila yung nagbablog doon. Mali, tutulong lang tayo sa kanila. At si Kuwagatsu dyan sa taas. Hey Gwen, dito muna ako Gwen. Yun. Ding-ding na sila. Huwag mo lang tawasin yung sa baba. Yung sabihin ko, wala na to. Wala sa baba. Ganda, tapos na rin dyan sa kalsada oh. Pero ganito lang yan, ang gandun pa lang eh. Ang nandun pa lang. Sa unaan. Unan nila kay Ate Jenny. Yung banda kay Ate Jenny lang oh. Yan, sa may tubig, may bangka na yung dulo. May tubig na yan. Oo, yan sila. Kitang-kita yung bahay na to eh. May nakita ko dun sa ano, yung nag-upload sa Facebook na nagdo-drone. Kumbaga pinakita yung ganda ng bato. Kung makikita to yung bahay. Kitang-kita, naiiba eh. Naiiba sa pintura eh. Di ba? Ganda tambayan dito sa taas. Punta dun. Kitang-kita pag ano, bagong taon dito. Ito pa ba? Ha? Sige na. Okay lang. Laging dala yung bag. Siguro marami yung laman ng bag na yan.
Charger? Laki naman ng charger na yan. Sa cellphone. Ice cream, yummy. Yummy ice cream. Mga kalusi. Hapon na, hapon na. Salawaan kasi ito, salawaan. Ha? Ayun mo. Joey tayo. Joey ako. Lagi kayong mag-iingat sa ibang bansa. Lagi na kayo mag-pray. Sana, Happy Merry Christmas at Advance Happy New Year. Kiss ka lang. Ako gay! Ako gay! Sana, plano ka Ano po ang bahay ni Gwen? Bahay ni Gwen. Happy Christmas, Happy New Year. Maraming salamat sa tulong sa akin. Maraming salamat sa akin. Kulay ko si Joey! Di lang papaisa. Gay! Gay! Wala kang Tapos na lang! ngayon wala na akong mama. So, taas na lang. Hindi. Dito. Atin po, bali uwi na kami. At pupuntahan ko po yung site doon kay Chinchin kasi di pa ako nakapunta doon. Para bukas pagpasok ko ay alam ko na kung saan ako pupunta. Kasi di pa ako nakakapunta roon sa kanila. Doon. Tara. Oy, palit mo yung martilyo dyan na. Ay! Nandun na ka pa. Yung itak doon mo lang muna sa inyo. Doon ka na lang kunin. Oo. Ayun, bahay nila Tilo. Ayan na. Nagawa na kanina. May saig na. Ito yung temporaryong ginawa nila ng nakaraan. Yung ginawa namin. Trapal. Tara tay! Ano tayo? Yung martilyo dali natin doon. Saan diretso kami diyan kala Chinchin doon sa site. Tara tay! Tilo. Hello! Hello! Ano ayos na bahay mo ah? Ayos na bahay mo? Yung sponsor mo dyan? Yung sponsor? Doon sa bahay mo? Yo, baya. Baya doon raw ng mga. Hindi pa ito nakaiyan eh. Kanda Chinchin. Dilo, back to barracks. Back to barracks. Ah, tibay ng poste. Ay! Yo. Alis na tayo. Oo. Bye-bye. May dong hato kay ano? Okay. Ang motor.
Saan? Saan may sinasabi mo? Oo. Dito naman yung papunta eh, yung dun sa 7-Eleven na yun sabi mo. Hindi ito lalabas. Oo. Tawid sa TV. Yung 7-Eleven ba ka? Ha? Yun ba yung 7? Yan ang kasi si tatay. Para bukas doon, diretso yung ako dito. Malit mo na kung alam ko na din ang magtatawag sa kanila para susuin. Medyo madistansya rin pala. Di na ba ito inaabot ng tubig? Ha? Di na inaabot ng tubig. Ah, may paano wala. Mungon. May karni. Ganda ng bahay na to. Bakod pa lang talagang, ha? Oo, oh, bahay pa lang. Bakod. Oo. May kuryente yan. Oo. Hanggang dito lang pala to. Ate, ito? Ayan na yan, nilaram ko. Yan. Grabe pa rin yung daanan talaga dito. Putik. Talagang dapat tayo siguro na bilis nito. Marigo ba tayo niya? Di na siguro ito inaabot ng baha. Kasi malayo na to eh. Malayo-layo pala yung hakutan ng ano, materialis. Oo. Nakarating na ako dito sa bahay ni ano, Dwayne. Ganda talaga dito mag-camping. Camping. Lawak oh. Green na green eh. Ang ganda mag-camping dito. Pag ano na, pag mainit na. Mga ano pala yung gripo. Ito po kasi tanggalin mo na ipit. Pispan, may pispan pala dyan. So nabuhusan na po.
Tibay na tong bahay na to. Yan ang mga barak namin, oh. Yan ang barracks. Barracks ni tatay. Yan higaan ng ano, construction. Mga putik-putik. Malamok. Maramdaman ng lamok na. Talapungot. Buti lang, magtalampungot. Ganda ng view dito. Ang bahay. Yan, tibay ang poste. 16mm muna tayo. 16mm. Nakakat. Oo. Ang ganda magtayo ng tent dito pag wala ng ulan. Minsan dito rin tayo matulog. Yan po, uwi na po ako. At ayun, at least alam ko na yung ano, kung saan ako pupunta bukas. Kita ko na yung site. Nakakarating ko lang. Ay, tulong mo? Hindi. Ito oh. Tonsil. Ito ko na tayo, nabuwa. At ayun, nagmadali na akong umuwi kasi linggo naman ngayon. At ano, tapos na kami sa gawa ngayon. Tapos na yung gawa ngayon doon. Nakapag vlog na tayo doon. At bukas kila Chinchin na. Tapos sabi ko, bili kami ng Christmas light dito sa ano. Maglagay din kami kasi ngayon lang magkakaroon siguro ng Christmas light. Tara. Ito ang plan. Oo. Kasi mailawan din dito. Para medyo... Sabi sa bato, labo. Kahit bato na lang. LCC. Oh, napapuda. Dito tayo na po. Ayan. At sana sumakto yung ano, budget natin. Christmas light. Kahit paikot lang dito sa bahay. Ganda. At yun. Hanggang dito na lang vlog na to. At maraming salamat at din po. Nakapasok na tayo. At bukas kila Chinchin na. Yan. Araw ng Lunes bukas. Yun. Bye bye. Ingat po kayo palagi dyan. Mga sponsor, mga viewers. Amo ay.